guys! This is another What I Eat video, kaya lang with a twist. Dahil madalas akong makareceive ng comments, DMs about keto being expensive, low carb na maganda sana kaya lang hindi nila kayang gawin dahil nga hindi pasok sa budget. Naisipan ko na ipakita sa inyo kung paano gawin ang low carb kung ang budget ay 100 pesos per day lang. Nung nag-grocery ako, I realized na enough na rin pala yung 70 to 80 pesos na budget in a day. Kaya lang, dahil malakas tayong kumain at ayoko namang tipirin sa calories ang sarili ko, 100 pesos yung nilaan ko per day na budget. 3 araw ko siyang gagawin, kaya a total of 300 pesos. Yung manok na isang buo is 99 pesos per kilo. Itong isang buong to is 140.58. Isang dosenang itlog ay 96 pesos. Cabbage, 17.59. Yung okra naman, 16.20. And yung eggplant, 30.71. For a total of 300 pesos and 88 cents. 88 cents na lang, sayang. Pero okay na rin yun, pasok na rin sa budget. Para sa pampalasa, ang gagamitin ko, salt and pepper. Pero hindi yung mamahaling salt. Ang gagamitin lang natin na asin ay yung rock salt. Yun yung asin na nabibili sa palengke. And yes, pwedeng-pwede yung ganong klase ng asin for keto, for low carb, for carnivore diet. Pinaka magandang option lang yung Himalayan salt kasi meron siyang trace minerals, pero kahit na anong klase ng asin, kahit yung pinakamurang asin, pwedeng-pwede na nating gamitin. Yun namang pepper na gagamitin ko, tanim lang yun ni mama sa labas, kami na lang yung nagdidiktik kaya matipid. Sibuyas bawang, hindi ako gagamit nun, and in reality, nung nasa Dubai pa talaga kami ng husband ko, hindi ako mahilig gumamit ng sibuyas at bawang kasi tamad akong maghiwa. Hindi ako marunong maghiwa ng chicken kaya ipapahiwa ko muna. Dahil hindi pasok sa budget natin yung mantika, magpo-produce na lang tayo ng mantika galing sa manok. Palagi ko itong ginagawa sa pork at saka sa beef, and sa totoo lang, first time ko siyang gagawin sa chicken kasi mas malasa yung pork at saka yung beef. Kaya mas pinipili ko yung dalawang yon. Ang gagawin ko lang is papakuluan ang chicken for 20 to 30 minutes. Hindi nyo kailangan gumamit ng ganitong klaseng pan. Wala lang talagang pan na available, hindi pa nahuhugasan, kaya ito na lang muna. Kailangan nyo lang siyang takpan for 20 to 30 minutes. Mahinang-mahinang apoy, and after that, bubuksan nyo yung takip, lalakasan ng konti yung apoy para hayaan na mag-evaporate yung tubig. Itong part na to, hindi na yan tubig. Sariling mantika na niya yan. Ayan, naluluto na siya sa sarili ng mantika.
1, dahil natatakot ako na baka masira yung cabbage yung kakainin ko ngayong araw. For my first meal, kakatapos ko lang ng 18-hour fast, kaya hindi ko to matatawag na breakfast kasi 1 p.m. na. Ang gagawin ko lang, paghahaluin ko yung cabbage at saka yung itlog. Hahaluan ko rin siya ng salt and pepper para masarap. Basically, cabbage omelette yung gagawin natin. Kaya lang, dahil ito lang yung ingredients na meron tayo, hindi na natin siya hahaluan ng kung ano-ano pa. And sa totoo lang, ito lang naman talaga yung mga halo na ginagawa ko for cabbage omelette. Kasi nga, tinatamad akong maghiwa palagi ng sibuyas at saka bawang. Original na recipe nito, naghahalo sila ng flour. Pero dahil hindi keto-friendly ang flour, pwede nyo itong gamitan ng coconut flour or almond flour. Pero ako, hindi ko pa na-try gawin yun. Favorite ko to na sinasawsaw sa mayonnaise. Yung mayonnaise na ako lang rin yung gumawa para mas mura. Kaya lang tinatamad ako mag-whisk ng egg yolk ngayon, kaya next time na lang ako gagawa ng mayonnaise. For the meantime, hot sauce na lang yung ihahalo ko. Igigisa ko lang yung cabbage na natira kanina, ihalo ko yung chicken breast. Wala pa rin akong masyadong gana kumain kasi 3 hours pa lang since nung last meal ko. After this kasi nagpaplano ako na mag-fast for 18 hours kaya aagahan ko muna yung kain. Nung una, iniisip ko na haluan to ng itlog, kaya lang dahil medyo busog pa nga ako, okay na sa akin yung ganito, hindi na ako nagluto ng itlog. Sa totoo lang guys, yung 100 pesos a day, medyo mataas na nga yun eh. Kasi meron akong friend na naglo-low carb siya, pero 50 to 60 pesos per day lang yung budget niya. Kung mas mababa pa sa 100 pesos per day yung daily budget nyo, pwede nyo pa nga itong i-adjust. Kaya lang naman naging 100 pesos per day yung budget ko kasi marami akong kumain. And sa totoo lang, nung natapos tong 3 araw na to, meron pa akong natira na 3 pirasong itlog. Tapos meron pang ilang pirasong manok na shinare ko kay la mama. Kaya sa loob ng 3 araw, 100 pesos per day, total of 300 pesos. Kaya ko pa siyang i-stretch up to 4 days. Another factor is sa SM ako nag-grocery kasi dahil sa panahon ngayon, hindi ako pinapayagan ni mama mamalengke. Ayaw niya na magpunta kami sa palengke kaya tiis tayo, doon tayo sa SM kung saan medyo pricey ang mga bilihin. Pero syempre kung pwedeng pumunta sa palengke, mas mapapamura kayo. Day 2, baka masira yung talong, kaya yung talong muna ang kakainin ko. Bukas na yung okra. For my first meal, for sure, alam niyo na, tortang talong ang gagawin natin. This is my favorite, hindi pa ako nag-keto, hindi pa ako naglo-low carb. Ito na yung palagi kong nire-request kay mama kapag magluluto siya ng talong. Original plan, since ang diet ko talaga on most days is carnivore diet, ang bibilhin ko sana is eggs, chicken, at saka chicken liver. Unfortunately, nung araw na yon, ang mahal ng chicken liver kaya hindi siya pasok sa budget.
Pero kung ipipilit, kaya naman sana. Kaya lang, ang mangyayari, ang mabibili na lang ng budget ko is isang dosena ng itlog, 1/4 kilo ng chicken liver, at isang buong manok. Okay na talaga yan for me sa loob ng 3 araw. Kaya lang, syempre magiging boring naman tong video natin. Kaya nag-skip na lang muna ako sa chicken liver at bumili ng gulay. Kaya ngayon, sa loob ng 3 araw, instead of carnivore diet, keto diet muna ang gagawin ko. Dun sa mga nagtataka, ano ba yung difference ng carnivore, keto? Carnivore diet is a type of keto diet, guys. Mas strict nga lang siya compared sa keto diet. Kasi ang kakainin mo lang dito is mga animal product. Pero for me, hindi ako ganun ka-strict. May mga days na keto diet yung fina-follow ko, may mga days na carnivore diet. Medyo weird ako pag kumakain ng tortang talong kasi favorite ko ang suka. So, halos lahat ng pagkain sinasawsaw ko sa suka. Kaya itong tortang talong na to, isasawsaw ko lang rin sa suka. Second meal, medyo nabitin ako dun sa first meal ko kasi akala ko enough na siya for me pero hindi pala. Kaya ngayon medyo marami-rami yung prepare ko na pagkain. Nagpainit ako ng 2 pirasong chicken. Ito yung luto na from the day before. Kaya pinainit ko na lang siya. Gumamit ako ng air fryer kasi wala akong pasensya na magluto ulit. Tsaka wala kaming microwave. 2 pirasong hard-boiled egg and yung okra, pinakuluan ko lang. Sa talong naman, ginawa ko siya na parang torta na style. Yung sinusunog yung balat hanggang sa maluto. Pero instead na gawing torta, hinaluan ko siya ng suka at saka chilies. By the way guys, itong chili na to ay gawa-gawa lang namin. Sili lang to na merong garlic tapos niluto namin sa keto-approved na mantika. Mahilig kasi ako sa okra na sinasawsaw sa patis kaya excited ako dito sa meal na to. Day 3, torta na naman yung gagawin natin, pero this time, tortang okra naman. Para dito, hihiwain mo lang ng maliit yung okra, tapos hahaluan ng itlog and salt and pepper. Ganon lang. Yung original recipe nito, kagaya sa cabbage, naglalagay sila ng flour para medyo crispy. Kaya lang, again, hindi siya pasok, hindi siya keto approved, kaya pwede kayong gumamit ng coconut flour. Pero ako, never ko pa rin na-try yun kasi okay na sa akin yung ganitong halo lang. Kagaya ng tortang talong, isasawsaw ko lang din siya sa suka na merong maraming sili. Itong mga sili na to, libre lang din to kasi pinipitas lang din namin to sa labas ng bahay. Sa totoo lang guys, nabitin ako dito sa meal na to kasi tinitipid ko yung okra. Akala ko talaga marami na siya pero ang konti niya lang pala. Pero hindi na ako nagluto ulit kasi gusto kong kainin yung natitirang okra para dun sa dinner ko mamaya. Pero okay lang yan kasi aagahan ko naman yung dinner ko kasi nagpaplano ako na mag 1 meal a day sa susunod na araw. Para sa aking dinner, halos pareho lang rin. Pinainit ko lang talaga yung mga tira-tira. Chicken, nagulat ako, ang dami pa palang natira. And sa totoo lang, hindi ko to naubos. Share ko siya kay mama. Nagluto rin ako ng 3 pirasong itlog at yung natitirang okra.
Wala nang natitirang talong kasi nakain ko na siya nung isang araw. Kaya ito na lang. And yung favorite sausawan ko, patis na merong maraming chilies. Meron pa akong natira na 2 pirasong itlog na hindi ko naluto. Kasi yun sana yung pinaplano ko na ihalo dun sa dinner ko nung day 1. Kaya lang medyo busog pa kasi ako nun. But yes guys, ganito lang kasimple mag-keto, ganito lang kadali mag-keto. Hindi nyo kailangan magluto ng cauli rice every meal, hindi nyo kailangan gumawa ng bulletproof coffee, hindi nyo kailangan bumili ng MCT oil at hindi nyo rin kailangan bumili ng mga mamahaling ingredients. Kung kayang pumunta sa palengke para mas makamura, mas maganda. Lahat naman ng keto meals, keto ingredients, makikita nyo lang din sa palengke. Bili lang kayo ng meat, tapos yung mantika na mapoproduce ng meat na bibilhin ninyo, pwede nyong gamitin yun pang prito. For seasoning, salt and pepper lang. Pwede kayong mag-add ng gulay kung keto diet yung fina-follow ninyo, kaya lang hindi naman kailangan na salad yung kakainin. Dahil medyo pricey ang salad sa Pinas, pwede naman kayong bumili na lang ng ibang type ng low-carb vegetables. Or kung hindi talaga siya pasok sa budget, kahit meat na lang at saka eggs yung kainin ninyo. Para sa added nutrients, vitamins, pwede kayong kumain ng liver. Chicken liver, pork liver, beef liver, mataas naman yung nutrients, vitamins na meron dyan sa mga pagkain na yan. Kaya, pwede nyo na siyang gamitin as substitute kung hindi pasok sa budget yung mga gulay. Kung nagustuhan ninyo itong challenge na to, pwede tayong gumawa ng another challenge. Comment lang kayo kung meron kayong mga request na gusto nyong gawin. See you again next week. Thank you for watching. Bye!